Hello guys, welcome para sa aking channel, Kiko Mekaniko. Shout out po pala sa lahat na po ng nakapag-subscribe ng aking channel at maraming salamat po sa inyo lahat guys. Sa mga hindi po nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko, at pakipindot nyo na rin po yung notification bell na all para lagi po yung updated sa mga in-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sasakyan. So sa ngayon guys, ito na po yung latest update dito sa ginagawa ko na Honda Accord 2007 model. So ito po guys yung may issue na na merong knocking sound. So ayan, Honda Accord 2007 model. So nabuksan ko na po yung oil pan nito guys. Wala na mga aribaba or wala naman debris ng bearings or bakal. So wala nang problema ang mga bearings nito sa loob. So yan, kaya ang gagawin po nito guys, dahil wala naman debris sa pinaka oil pan, so linisan ko lang po na may yan. So kung mapansin niyo po guys, steel brush ko na yan, babalnawan na lang yan. Yan, pinakupot ko na dahan-dahan. So yan, kakalasin ko ng buo yan, binababad ko muna sa isidel ko. Linisan ko maigi yan para yung mga oil sludge sa oil galleries o sa mga butas ng langis o sa dinadaan ng langis. So kailangan malinis na maigi para mag-function yung bitik na maayos at mag-flow yung tamang volume ng oil sa lahat ng oras o sa tamang oras. So yan, yung oil pump nya okay naman. So linisan ko na maayos yan. So dahil bago naman yung timing chain, bago naman yung timing chain tensioner, babalik ko lang yan. Tapos may nakita akong isang bara dito. So barado tong filter ng kung mapansin nyo guys, yan barado yan yung filter ng bitik solenoid. So barado. So yan, ang kapal ng bara, ang kapal ng sludge. So hindi talaga makakadaan ng dyan guys, ang oil papunta sa mga rotationary parts or movable parts. So dahil barado ng oil sludge. So yan, every time po guys na gawin natin ng ganitong proseso, ang tawag po dito ay lubricating system restoration. So para magapan na masira yung engine, so lubricating system restoration, so kailangan palit po tayo ng ng bitik solenoid gasket. So yan, grabing kapal yan. So dito yan nakalagay, ito yung kanyang bitik solenoid. So may tagas na rin dito. So linisan ko din maayos yan para mag-function na maayos ang bitik niyan. So kitang-kita lang po natin guys kung ano yung isa sa dahilan kung bakit meron tong lagatak ang makina. So tulad nito, barado ang strainer ng bitik solenoid. So talagang hindi makakaroon ng tamang volume ng oil yung mga tulad ng BBT cam gears or yung mga yung papunta sa bitik system, hindi makakaroon ng tamang pressure or tamang volume ng langis sa tamang oras kasi barado yung bitik filter. So bitik solenoid filter ito, barado ng oil sludge. So hindi lang to guys magkabara, sigurado ako sa mga ibang butas pa dyan may mga bara-bara ng oil sludge yan. So ngayon kung mapansin nyo guys ay kinukot-kot na yan unti-unti. Kinukot-kot ko yan unti-unti yan. At pag nakot-kot na lahat yan ng mano-mano ay babalnawan ko po ng mabilisan yan ng gasolina na may kasamang pressurized na hangin para tumalsik yung mga oil sludge at malinisan yung oil galleries or yung mga butas na dinadaan ng langis. So yan, K24 po ang makina nito guys. Napakalakas ng makina nito guys.
So, at least pinapakita ko po sa inyo guys kung saan yung nagkaroon ng problema. So, syempre, just imagine guys, pagka hindi nagkaroon ng tamang volume ng langis, yung mga movable parts or rotationary parts sa loob ng engine, sigurado po guys mag-create yun ng noise or lagatak or knocking sound. Dahil yung oil po guys, kailangan ng movable parts yun or rotationary parts, nagsisilbing lubrication at the same time nag-absorb po ng impact ng sound yun guys. Yun po yung purpose ng oil. So yan. Tsaka nagsisilbi na rin po nga parang pinaka-cooling yung oil sa mga rotational parts at movable parts. Lubrication, cooling at absorber ng impact ng sound. So papalitan ko po ito guys. Papalitan ko ito ng bago. So syempre yung valve cover gasket niyan, front crankshaft ulit, papalitan ko na rin. Pero yung camshaft, linisan ko lang ng maayos yan. So pag nag-release tayo ng camshaft guys, kailangan tanggalin to. Kailangan tanggalin tong BBT cam gear or BBT cam shift sprocket, kailangan tanggalin yan para bugahan ng hangin sa loob, para tumalsik din yung mga velocidad sa loob. So pati itong BBT cam gear, so kailangan bugahan din ng pressurized na hangin na may kasamang gasolina para tumalsik din yung mga velocidad sa loob niyan. So ito, kakalasin ko yan. Kailangan 100% tamayos na malinis yan. Pati yung oil pump, linisan ko din maayos yan. So linis lang po natin guys. At pahit lang ng BTEC filter, BTEC solenoid filter. Tapos i-adjust ko na rin ng valve clearance niyan. Kasi na-adjust lang po yung ano ito guys, yung tappet. So once again, sa mga hindi po nakakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga in-upload na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So sa ngayon guys, hanggang dito lang po muna ang video at medyo marami pa akong gagawin. Pakiabangan nyo lang po guys yung update ko nito para at least share ko yung tamang diskarte kung paano mag-ayos pagka merong lumalagatak. So siya nga pala guys, babanggitin ko rin sa inyo, pag nag-check tayo ng oil pump, kailangan dito yung kasi para may bushing or bearing din po ito, kailangan walang salyada ito. So ito wala namang salyada. Pag inuga natin to guys at may salyada na or umaalog, so sira na po yun. Pero ito okay naman, wala namang uga, wala namang alog, so okay lang po itong oil pump na ito guys. Kasi pagka may excessive clearance na yan, so posibleng panggalingan din po ng engine knocking sound yan guys. So napakita ko lang po sa inyo kung paano i-check. Yan, uugain po natin ganyan yan, yung shaft, pinaka shaft. So dito yung oil pump sprocket nakakabit. Yan, uugain po natin ganyan. So wala naman siyang excessive play, so okay po yun guys. Linisan lang maayos yan. So naidagdag ko na po guys para at least may idea po kayo kung paano i-check yung oil pump. Total nabuksan na rin po naman. Kasi sa knocking sound po guys, marami po tayo yung posibleng panggalingan ng ingay ng makina sa loob. So tulad po na ito, napakadumi, sigurado yung mga movable parts at rotational parts sa loob ng engine hindi nagpa-function maayos dahil makapalang noise sludge. So mag-create ng mechanical noise or knocking sound. So guys, once again, pakiabangan nyo lang po yung susunod na update nito. Maraming salamat po. God bless.